Ayun, magandang hapon. Ayan, dito tayo. Sobrang init doon sa sobrang init doon sa garahe. Kaya dito tayo magmarites. Ayun. Magandang hapon po sa inyong lahat, mapagpalang hapon at siyempre, bago tayo magsimula, no? Gusto ko munang batiin ang aking mga solid na kaibigan. Mega mega love shoutout po kay Mami Mercy Kanod. Oh, di ba? Ah, ganda ng ating ano, no? Pati ang title kakaiba, malayo sa ano, malayo sa title. Siyempre bago ang lahat, ano, gusto muna nating magpasalamat. Tanggalin ko nga muna ito. Umitim ako, no? Nasunog ako sa ano, bakasyon. Ayan, bago ang lahat, ano, gusto ko muna magpasalamat sa ating mga solid na ano, subscriber at sa ating mga kaibigan, kay Mami Mercy Kalunod. Ayan, mega mega love shout out. Kay Ma'am Rosalina. Ayan, mega mega love shout out po. Kay Cool Dunisa Official. Ayan, mega mega love shout out. Kay Ji Chang Wok. Ayan, mega mega love shout out. At siyempre sa lahat ng ating mga solid na subscriber, ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, kay Kagawad Antonihan, yan dyan sa Maguindanao. Yan, mega mega love shout out po sa inyong lahat, sa walang sawa niyong suporta. Ayan, congratulations Antony, napaka very good, napaka very good ng iyong ano, no, napaka very good ng iyong takbo ng iyong YouTube channel. Yan, mega mega love shout out. At siyempre kay Paul Donisa Official, ano, kay Michelle Tocade, yan, shout out. Kay kay Nani Sanchez Vlog, yan, puntahan nyo yan, mga ano yan, mga pag gusto niya ng ano, pag gusto niyo ng worship. Ayan, every Sunday alas 8 ng gabi. Ayan, tuwing linggo yan, punta kayo ng Kaaratin Plus 1. Ayan, andyan po si Ma'am Rosalina, si Ji Chang Wok, si Ma'am Analisa. Ayan, at siyempre nandyan din si Paul Donisa Official. Ayan, andyan din si Analisa Analisa TV Vlog. Ayan, yan, mga kantahan niya sila. Si Litski 22, ano nangyari dito? Bumagsak man. Mainit kasi doon. Mainit kasi doon sa garahe, kaya dito ako sa ano, dito ako sa barracks. Ayan, kay Let's Get 23. Ayan, kay Rachel Mingarin, kay Purple Official. Ayan, mga walwala niyan tuwing umaga, ano. Yung ating plus 1, ano, pagdating ng Biyernes, gusto nyo naman manalo, may mga pabingo sila. Tuwing Friday yan, alas 8 din ng gabi. Yan, ang kay Nani Sanchez Vlog ay alas 7. Yan, tuwing alas 7 ng gabi, Martes, Huwebes, and Sabado. Yan, yan ang kanilang ano. Lunes, Huwebes, and Sabado. Ibig sabihin, STS. Oh, di ba? STS matigas, ano? Di ba? Ang kay Paul Donisa Official is anong araw ba ito? Lunes din ang 9 ng gabi, Miyerkules and Miyerkules. Kaya yan, mega mega love shoutout sa inyong lahat. At iyon na nga, dito na tayo sa ano, dito na tayo sa
ating topic, ano? Ganda ng ating thumbnail, yan. Kung makikita nyo ang ating thumbnail, ano? Di ba? Mga tambalos-los talaga. Hoy! Yan, Wintong Barbero, totoo 'yon. Ayan, andyan po si Miss Nani Sanchez Vlog. Ayan, dalagan-dalaga po yan. Dalagan-dalaga yan, si Miss Nani Sanchez. Napakainit. Tingnan mo ang background ko, di ba? Ang ganda ng background ko. Barracks dito yan. Napakainit doon sa garahe. Biruin mo yung araw, nagagaling to. Samantalang pag doon ako sa amin sa Valenzuela, dito galing, baliktad ang araw dito eh. Ayan, ang kanya pong araw yan, ayan, si Nani Sanchez Vlog, ay ang araw niya ano, Lunes, Huwebes at saka Sabado. Ayan oh. Ayan, pag gusto nyong ano, pag gusto nyong kausap kahit walang kwenta, load ng plywood. Kahit walang kwenta kausap, ayan, si Nani Sanchez Vlog. Hindi pa, mabait yan. Dalagan-dalaga pa. Lapad. Oh, yan. Hindi, ano yan? Barracks to. Ayan yung pinto. Kita mo naman yung pinto dyan. Barracks yan eh. Mamaya yan, may lalabas dyan na multo. Ayan, comment kayo anong masasabi nyo dyan sa ating thumbnail. Ano? Biro, ano? Gawa ng yan ang ating title, gawa ng itong mga honorable nating mga tambalos-los. Hindi nila kaya sanggain ang paratang ng ano. Hindi nila kaya sanggain ang paratang nitong ano eh ni Vice President Sara Duterte, ano? Hindi nila kaya sanggain kaya nagkanda bol-bol sila kung paano ni hindi nila kayang sanggain. Anak ng baka talaga oh. hindi nila alam kung paano sanggain yung revelasyon ng ano eh wala eh, talagang nandoon sa ano eh, binaba nilang budget eh, kinat kong dati. Alam nyo sa totoo lang ito ito sa mga kaya ito pag ito si Nani Sanchez, pag naging kapitan ito, diyan niya malalaman na talagang matindi ang korupsyon sa politika. Nani Sanchez Vlog, sa naniniwala ka na walang anomalya sa OBP. Alam mo, Nani, yung anomalya, sabihin ko sa iyo, hindi yan hindi yan mawawala. Ang ano diyan, kung marami ka bang nagawa, yun lang kasimple yan. Pag ikaw nandyan sa politika, malalaman mo yan. Kaya pag nagkapitan ka na ni Sanchez, yan, malalaman mo na talagang ang korupsyon. Talamak ang korupsyon. Alam mo sa tagal ko diyan sa ano na yan, naku po. Sabi ko nga sa iyo eh. Sabihin mong malinis ka, kaya huwag ka mang bato kung alam mong marami ka rin kalukuhan, di ba? Yun lang kasi kayo. Bumabagsak ako eh. Pagbirang buhay na ito. Yan. Simple lang naman yan eh. Ang Office of the Vice President, maraming ano yan, maraming pinagkagastusan yan. Ang problema, ano ba nagawa niya, di ba? Dami niya palpak nung DepEd Secretary pa siya. Good. Alam mo, minsan kasi hindi natin kikita, no? Pag one side lang tayo, hindi natin makikita yan. Napakaraming, ano niyan, alam mo yung mga classroom, anong magawa? Ay, inubos nga eh. hindi mo inano yung kanyang nilabas na, no? Nane, yung kanyang inilabas na yung kinatong doon sa budget, yung 10 billion, di ba? Ang natira sa kanya 1 billion na lang. Everyday nood ako ng Senate hearing ko. Oh, di ba? Si ano na mismo ang naglabas noon, si ano na mismo ang nagtanong noon, si Senator JB Ejercito. Oh, di ba?
Wait, Dondon, baka mabas tayo ha. Bala ka eh, ikaw nandyan eh. Wala yan. Wala pang ano yan eh. Mamaya o bukas yan, ibabas ka na dyan sa comment section. Yaan mo yan. Masanay ka na. Pag pupunta yan doon sa channel mo, promote pa naman kita, bahala ka dyan. Pag yan pumunta doon sa channel mo, yari ka ngayon. Ulanin ka. Baka bigla kang alam mo, sa totoo lang, ang corruption talaga nandyan yan, hindi mawawala yan kasi nandyan ang tukso eh. Pag nagpatukso ka, tapos ka sa corruption, kaya malalaman mo yan pag naging kapitan ka. Sa kapitan pa lang, alam mo, ito nani, ito ang kitang isang maliit lang na halimbawa. Advertising siya. Advertising, yung mga yung maggawa ng mga mga tawag ito, yung mga signboard ng bangko. Yung signboard ng bangko, lahat ng klase, yung mga poste na matataas. Alam mo, pagpupunta sila ng pagpupunta sila ng City Hall, pupunta sila ng City Hall. Kukuha ng permit. Alam mo ang nangyayari? Pag walang padulas, walang tinta yung ballpen. Sabihin ko na, yun sa City Hall, sa City Hall ng Maynila. Isipin mo yun, pirma lang yun. Pirma lang yun. 20,000. Pirma lang yun ha. Pipirma ka lang ng permit. Ang corruption, malalaman mo yan pag napasok ka doon. Kaya pag ikaw naging kapitan, pag akong kukunin mong advisor, yari ka sa akin, hindi ka makakupit kahit piso. Oo nga, alam ko yun lahat naman talaga, di ba? Ikaw na mismo ang nagpapatunay. kaya nga, wag nating sabihin na ibig sabihin, ang mahalaga doon, pag ikaw ay nagparanday Sara, di ba? Inilabas niya, talagang may paper trail eh. Kasi yung mismo ang nagtanong, ang senador mismo ang nagtanong, ibig sabihin may paper trail. Anong nangyari? Saan napunta? Di ba? Kaya nga, kita mo ngayon, kaliwat kanan ang pamigay ng ayuda. Kasi nga, isipin mo yung DPWH, hindi nila alam na mayroon pala silang nakapundo na budget. Hindi nila alam na may budget pala silang ganong kalaki. Anak ng baka. Tapos ngayon, yung Mr. mo, Miss Nani Sanchez. Di ba? Ay, dalaga pa pala ito. Pambiliran na booking tuloy. Di ba yung iyong waswit. Waswit na lang para hindi alata. Di ba? Pag namamasukan siya, kinakaltasan ng PhilHealth. Anong gustong mangyari ngayon? Gusto na naman kunin yung pondo ng PhilHealth na 90 billion. Hindi pa nakontento ha. Nabawasan na ng 20 billion. Kinuha na nila. Ngayon kukunin pa nila yung 90 billion na PhilHealth. Yan, napakalaking pira yan, Hindi yan pira ng gobyerno, kung hindi pira ng taong bayan yan. Yung nagsasakripisyo, yung mga yung sinabihan ng walang hiyang
ida na ito na sa 62 pesos mabuhay na tayo sa isang araw. Walang hiya tong ano na ito, taganida na ito eh. Kaya nga napaka ano talaga ng ano na ito. Nasasaktan. Alam ko nane saan ka. Pero grabe naman talaga ang ginawa ng OBP o pera ng taong bayan yun. Tas ngayon hindi naman budget. Alam mo nane, wala pang napatunayan kasi nga ano pa eh, inano pa nga siya ng tawag nito ng COA. Ibig sabihin hindi mo napanood yung ano, yung tanong ni ang sabi nga ng ano, pinagpapaliwanag pa ang OBP. Mahirap yung ano eh, mahirap yung mahirap yung hindi pa pag napatunayan, eh, siyempre hindi naman ano, di ba nga, pag may sabi nga, pag may mali banatan, may tama, magkakaalaman naman yan bandang uli, no? Talaga mahirap ang ano, mahirap ang signal ko dito, pati ang posisyon ko mahirap. Yan mo na yun. Alam mo yung ano, panila yung pagkakamali. Isipin mo, ikaw ba Miss Nani Sanchez eh, kaya mong mabuhay sa may dalawa kang anak, 62 ng bigas eh, mag ano pa tayo, hirap-hirap pa tayo sa buhay. Ano pong nangyari dito? Ayan, okay na. Okay na ba? O dyan, sa mga taga-Nida, saan sila kumuha ng idea? Hindi nga, kasi nga, ito nga lang, ganito lang yan, nani, ano? Itong mga taga-Nida na ito, hindi mo nakaramdam yan ng hirap eh. Mga anak ng mga, ano yan eh, mga anak ng, kumbaga sa ano, yung mga kulhiyala, mga, talagang, hindi yan kumbaga, hindi yan ano eh, hindi yan nakaramdam ng hirap simula na mamulat sila sa ano na ito, ano, sa ating lipunan, ano, hindi nakaramdam ng hirap. Kumbaga may mga tagahatid pa sa kanila nung nag-aaral yun. Palibasa nakapagtapos. Ang gagaling kasi, ano, pag nasyon versus reality. Di ba? Eh, expectation nila yun eh. Yung reality, hindi talaga nila alam yan. Kasi nga, hindi man sila bumababa doon eh. Buti nga ngayon may subject na ngayon na ano, no? Mayroon ng subject ngayon na yung mga estudyante, bumababa sila doon sa mga depressed area. Ayan, nawala na. Nawala na yung ano. Grabe. Ayan, kaya pa ba? Ayan, oh. Grabe, hindi tayo pinapaano ah. Parang ayaw ipatuloy ah, buisit na ito. Ginurgor ka.
Way tila 4-0. Yan, magandang hapon. Kaya nga kalulod ko lang yan. Pero bakit pinahirapan tayo nito? Kalulod ko lang yan kahapon. May nararamdaman akong kakaiba Parang tayo, sinabutahe. Maglagay lang ako kasi baka bigla tayong tawagin. Gusto ko lang ituloy Ito kasing na ito. Administrasyon na ito. Ang tanging nila, ang tanging